Hey guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Again, this is BM Gaming and today ang pag-uusapan natin is itong daily routine na pwede nyong gawin dito kay Night Cross. Anyway guys, if you're new to the channel, don't forget to hit the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga panibago nating uploads regarding kay Night Cross. Let's go! Gusto ko lang magpasalamat sa ating sponsor, which is si MMOXP. Now, MMOXP offers you a discounted rate sa Nitro's Diamonds. You just have to use my referral code and you will get 5% off. Now, let's go back to the video. So, welcome back mga No? So, today, eh pag-usapan natin kung ano yung pwede nyong gawing daily routine dito kay Nitro's. Now, marami akong nakikita na video about Nitro's on daily routines, but I guess this is one of the things that you can uh, do to maximize all the contents that you can uh, get dito kay Nitro. So, marami kasing content kay Nitro na pwede nyo i-maximize daily. And uh, minsan, ang nangyayari is na over priority nyo yung isang content. Kaya yung iba, eh, nai-skip nyo or nami-miss nyo. Now, this also applies to others, okay, na Uh, may mga work. Of course, syempre, may mga work schedule tayo. So, kailangan i-organize din natin yung time natin para kahit pa paano, ma-manage natin to gather or to somehow uh, get the resources from different contents na inooffer dito sa game. Okay? So, let's start. So, as an employee, guys, no, ang usually na ginagawa kong daily routine dito, syempre, empleyado tayo, may oras tayo na uh, may pasok tayo. So, uh, ang ginagawa ko uh, kapag nag-start na ako ng magtrabaho is tinatapos ko muna lahat ng daily quest. So, while I'm working, uh, tinatapos na ng character ko yung daily quest. So, I started around 5 a.m. Uh, today. And uh, right now, it's almost uh, quarter to seven. Alright? So, uh, tinatapos ko yung daily quest. So, one and a half hour na tayong nag-grind dito ng daily quest. And patapos na ako, guys. Ang kinukuha ko lang daily quest is hanggang Bear Branch. Okay? After that, kukunin ko ulit yung another daily quest dito, which is yung uh, pang level 45. Kasi kapag kunwari, kinuha ko kagad yung uh, 45, 45 dito, itong dalawa, ipa uh, ipapriority niya to. So kung kumbaga, per region yung tapos ng quest. So let's say, kinuha ko itong dalawa na to, mas matatagalan ako ng konti. So make sure na kunin nyo muna yung hanggang level 34 dito din sa Silano hanggang level 43. Okay? Pag natapos nyo to lahat, eh, edi tsaka nyo siya kunin. Okay? Yung sunburn and yung wet foot. Okay? Para hindi siya i-priority. E kasi naka-auto quest na tayo nyan. Okay? Naka-auto move ng map yan. So, ganun lang siya kasimple. So, madali lang naman siya tapusin, guys, no? I guess, uh, it might take me around 3 hours to finish all the daily quests sa mga normal maps. Okay? Now, The second thing is to finish the land of prosperity. Na kung mapapansin nyo, tinapos ko kagad tong land of prosperity kaninang 4am. Okay, so from 4am to 5 na maximize na natin yung land of prosperity. Though, hindi ako nakakuha ng more yun, pero nakakuha tayo ng dalawang alubyal gold pouch. Okay, so be event kasi siya ngayon and uh, kapag pumunta kayo sa level 40, which is dito na ako nagpo-farm since level 45 na tayo, pwede kayo makakuha ng alluvial gold pouch because meron siyang event right now. Okay, so if you watch the update video that I made, okay, about the patch notes, malalaman nyo dyan na merong multiplier tong Land of Prosperity. So, you can also use uh, the extenders, okay, ng time para ma-maximize yung event. So, only use that kapag merong event uh, na nakalagay dito, no? Kasi sayang yun eh kapag hindi nyo na, na or na maximize kapag may event. So, yon Anyway, ah uh, tapusin nyo to guys. No? One hour lang naman to daily. Even yung San Kona, guys, one hour lang din to. Though, meron pa akong excess hours kasi uh, hindi na umabot sa event yung uh, in-extend ko. No? So, that's the reason why 3 hours and 34 minutes yan. Now, ang ginagawa ko kay San Kona, para hindi ko magamit yung total number of minutes, okay, is that 1 uh, hour ko lang siya nirarun daily. Okay, kasi gusto ko magkaroon ulit ng event sa Sancona para ma-maximize ko ulit yung additional hours na in-extend natin kay Sancona. Okay, but daily, i-maximize yung Land of Prosperity, Forest of Training, and yung Sancona Ruins. Okay, one hour lang yan daily. So, that's another three hours. Okay, uh, na pwede nyo i-consume kapag naka-AFK kayo. And dito naman, wala na masyadong ng, ng PPK. So, merong PVP dito sa mga maps na to. Pero don't worry guys, walang mapipigil sa inyo dyan. Kasi kapag ginawa nila yon sasayangin lang nila yung oras nyo pareho. Okay? And they want to maximize this kasi limited lang yung time na makakapasok kayo dito daily. Okay? So, uh, for training, uh, pwede nyo tapusin lang yung quest dyan. And then, pwede na kayo lumabas. Then, you can actually get request dito sa Forest of Training request. Okay, para ma-maximize yung diamond farming naman. Okay, kung meron kayo makita dito yung level 40 or level 30, get it right away. Okay, kasi uh, madaling tapusin yan. Yung level 50, wala pa masyado dyan. Since ang level ng mga characters right now is somehow stuck sa level 45 or level 40 to level 45. Okay, konti pa lang yung mga level 46, 47, 48, and also yung 50. So, uh, wala pa masyado dun sa Forest of Training 50. Pero, pag nagkaroon na dun, of course, ma-maximize yun. Kasi, Tatlong klase ng quest yan sa dailies, okay? So, meron dyan uh, dungeon sa Forest of Training and meron dyan uh, level 30, level 40, level 50, and level 60. Okay? For in level 60, ito yung pwede niyong makuha Yan, mas mataas yung resources na yan. Okay? Uh, dito naman sa level 50, somehow rare yan. But you can still get a good amount of resources. Okay? So, yun. Now, if you're done with the daily dungeons, uh, you must at least enter this uh, Airleta Temple and also the special dungeon, which is si Masarta Ice Cavern. Uh, maganda din na mag-enter kayo dito per day uh, or mag-alat kayo ng araw, kung day off nyo. Doon kayo pumasok dito sa Airleta. So, pwede kayong mag-farm dito uh, ng one and a half hour daily so that you can consume all the time ah uh, per week. Kasi weekly to eh. In a weekly basis tong uh, dungeons na to. So, uh, either ang pwede nyo gawin, pasok kayo dito. Like, ako minsan papasok tayo dito ng Irleta around 2 uh, hours minsan sa isang araw. Pero, yun, right now, ang nagiging priority natin is battle front eh. Kasi nagpa-farm ako doon ng insignia also nagpa-farm ako doon ng event item. But, you can actually uh, finish this Irleta Okay, daily. So, enter lang kayo kahit one and a half hour. Pwede na din yon So, idadagdag nyo lang din siya sa daily routine nyo. Ah uh, sa special dungeon, ganun din yung gawin nyo, guys. So, currently, seven hours remaining na lang to. And, uh, baka matapos ko na to within uh, this week. Okay, kasi Friday na ngayon. So, kailangan ko siyang tapusin talaga. Okay, so mag enter na rin ako ng uh, Masarta Ice Cavern. You can actually enter on a higher tier ah uh, ng Masarta. Like, pwede kayo sa Cave 3 kung gusto nyo or Cave 4. Alright? Uh, cave 4 will give you higher amount of resource and also insignia. But, medyo masakit yung mobs dito. So, you can stick with level 40 if you want. Okay? Uh, and then, dito din naman sa Irleta, pwede rin kayo sa level 40 na mag-grind. Okay? Now, the higher the tier uh, are entering, okay, the higher uh, type of reward you can get, okay, which is itong mga to, no? So anyway, anyway, uh, once you maximize all of these dungeons, okay, the next thing that uh, you want to do is to actually go to Battlefront. Now, Battlefront, you can actually spend uh, at least a decent amount of time here, like uh, 5 hours, 2 to 3 hours per day, pwede din yon. Okay? Kasi you can uh, do AFK grind naman dyan. Basta wala lang ng gagang. So, ang gawin nyo naman dyan, kung sakali, is bantayan nyo lang. Kung make sure lang na naka-on yung uh, yung sa settings na kapag ina-attack kayo eh mag active yung character nyo or uh, merong parang notification uh, sa cellphone nyo na lalabas or biglang uh, kasi ako minsan guys naka-on yung audio ko sa cellphone so kunwari may nang PVP sa character ko alam ko okay uh, merong notification don or merong magsasalita doon na parang NPC na your character is under attack So, kapag narinig ko yun, automatic, aalis uh, ako dun sa spot. Kasi, minsan, may mga raiders dun. And, uh, yung mga raiders na yun, mabilis mag-burst yun. Kasi, organized party yun na nanggagang. So, make sure lang na naka-on yan. Para at least, hindi kayo mamatay at hindi masayang yung na-farm nyo na insignia. Pag namatay kayo guys sa battlefront, ang laking bawa sa insignia niyan. Okay? Yan lang yung uh, paalala ko sa inyo. No? But anyway, anyway, So, you can uh, do AFK grind dito at least 2 to 3 hours per uh, day. Alright? Or pwede nga, uh, yun nga, sabi ko nga, naka-AFK kayo. Pero, tinitignan nyo pa rin yung account nyo. Okay? Kung baga, naka-online ka sa cellphone, pero, uh, alam mo or nakikita mo yung galaw ng karakter mo. So, pwedeng ganun yung gawin nyo, guys. No? Pasensya na kayo, guys. Nawawalan tayo ng boses. Ha? Medyo namamaos ako. So, anyway, after you're done doing uh, those daily tasks, Uh this is the time that you can do request uh, farming. Okay? So pwede kayong mag-request farming uh whichever time you want to put it here. Okay, kung gusto niyo i-prioritize ang request farming after reset, pwede din naman 'yon. Kasi 'yun naman talaga 'yung recommendation ko. Uh but ako since syempre may uh, time tayo na hinahabol, no? Eh minsan talagang iluuna ko muna 'yung daily quest. Okay, kasi 'yung request farming naman guys, hindi naman nauubos 'yan eh. Okay? Dito sa server na to hindi nauubusan ng uh, request. Okay, so 'yan oh may level 36 pa, ay may level 30 pa, 'di ba? So hindi naman nauubusan 'yan. So later magpa farm tayo nitong mga to. Okay? But for now tinatapos lang natin uh, yan, yung mga guild order, yung mga daily quest. Okay, yan yung priority natin. Okay? But you can farm the request again uh, as much as you can if you can finish it like level 45 kayo you can utilize this uh, level 45 na mga request or yung level mga level 31 eh no napakadami niyan guys okay uh, minsan pag naubos na tong mga lower levels then you can actually go with the level 45 okay dungeons or pwedeng ang gawin niyo kunwari may nakita kayong party sa level 49 kasi minsan mas matataas yung uh, reward then you can actually get these okay para mas makakuha kayo ng mas malaking amount ng diamonds okay Now, if you are still at a low level, I suggest you do the low level quest, which is itong mga to. Okay? So, ganun yung gawin nyo. So, kung uh, makakapag-farm kayo nyan, ako kasi guys, ang indecent amount ng farm ko in a daily basis is around uh, 600 to 700. Pero, that grind is from 4 a.m. hanggang uh, 10 a.m. Okay? Nakaka-600 ako minsan. Kasi, Minsan na you utilize ko yung forest of training na request. Okay? Ah uh, kadalasan may lumalabas dito level 30, level 40 after reset. So yun yung minamaximize natin and nakatambay lang tayo sa harap ng request station. Okay? So mas maganda 'yun kasi hindi na kayo uh, maglalakad pa, papunta doon sa request uh, station. Ah uh, technically nakatayo lang kayo doon sa harap ng request station, guys. So yun naman yung uh, kagandahan doon. Now, uh, if medyo naboboring na kayo sa request farming, then you can actually go uh, in collection farming naman. So, dito sa collections, kung gusto nyo ma-upgrade yung total achievement rate nyo, let's say ang priority nyo is accuracy, again, you can uh, filter it out. Okay, filter nyo yan. Okay, depende sa kung anong accuracy yung uh, gamit nyo. Uh, click on confirm. And then, you will be able to know which map you can farm these items from. So, tala dito blue flower, we can go with Silano and then uh, pwede tayo pumunta sa Grey Moss Colony to farm the items, okay? And then, aside from that, kailangan nyo din i-farm to. So, actually, same spot, no? ah uh, do itong Tethered Cape, uh, medyo mahirap tong i-farm. Hanggang ngayon, wala pa ako nakukuha niyan, eh. So, sa exchange, nasa 30 pa siya. So, medyo rare to. So, ang unayan nyo, guys, is yung mga madadali. Uh, usually, guys, kapag mura yung item, Okay, kapag mura yung item, you can actually get this a lot more faster. Okay, so, i-check iche nyo lang kung saan yung source nyan. So, ito, level 36. Sa sila map din. So, priority nyo yung madadaling malut. So, I guess, mas better if you go to the lower tier mobs. Okay, like ito, level 31. So, kita nyo naman, ang bilis ng farming dyan. Kung hindi ko lang binibenta yung resources na nakukuha natin, somehow may mga laman na yung codex na Pero ginagamit ko siya so that I don't have to top up to buy these passes. So nabili na tayo ng pass dito. Nabili na tayo yung special summon pass kasi nga makulit tayo. Gusto natin mag-pulse kahit na alam naman natin malas tayo sa gacha. So nag-pulse pa rin ako. Nakuha natin to and wala pa rin tayo nakuha ang epic. No? So talagang epic pill. But anyway, anyway, ayan, uh, bibili natin next is itong gold pass. Malapit na tayong maka, naka uh, 1, 2 na Vidayas dito. Okay, so sariling farm yan guys. Okay, talagang uh, ako yung nagpa-farm nito. Na so after that, after I'm done doing the collection, then uh, that's the time na pwede na akong pumunta sa mga boss or mini boss. Okay, dito sa BF, maraming uh, mini boss dito sa BF. So uh, ang ginagawa lang namin dyan is either uh, makikilot lang, hindi kami aatake, makikilot lang kami dun sa mga guild. Pero may mga guild din kasi napapatayin kayo pag lumapit kayo. So usually, isa yan sa mga fun content dito sa game na to, no? Uh, mini boss hunt, okay? So may mga kaparty tayo dito or may mga makakasama tayo dito sa guild na talagang gusto nilang magloot lang din sa mga mini boss parang aasarin niyo lang ba yung pumapatay ng boss. So nagagawa yan nila, art, no? Nakakanakaw sila. Katulad kagabi si uh, White Flower no nakakuha siya ng worth 8,000 Vidayas na item which is yung uh, aircraft component if I'm not mistaken. So search natin dito aircraft component. Ito. So ito yung nakuha ni White Flower 8,999 guys. Try to imagine, 'di ba? So uh grabe, sobrang solid. Now the last uh, traded amount is 85 Okay, so try to imagine guys no. Ah uh, pag nakaloot ka nito, paldo ka talaga kasi pag dinivide mo yan sa 84, that's around 1000 uh or 100 crow token. Try natin i-divide ah. 1000 by 100. <laughs> let's see. Yeah, so 8000 uh let's say 8900. Divide mo siya ng 84. So that's 107. Okay, 107 lang pala. Mali yung math ko. So, 107 times mo ito ng 0.76 or 75. That's 80 fucking dollars, bro. That's around 4,500. So, try to imagine kung magawa niyo yun. Kung, uh, sabi ko nga, kung kayo is addict na addict sa game na to, pwede niyong gawin yan. Makikilot lang kayo dun sa mga boss. No? Now, uh, I'm not sure kung smooth yan sa, sa cellphone uh, in terms of looting. But uh, sa PC, madalas pwede niyong gawin yan. Okay? But then again, it's part of the fun. Dito ng dito sa game na to, these daily grinds are part of the fun in the game. uh, though sa iba, mukhang boring talaga siya kasi AFK farming. But pagdating sa PvP, hindi naman. And also sa mga boss hunts. So, uh, for me, yun lang naman. I hope this daily routine video can help you progress your character much more faster. And maraming salamat ulit sa panonood, guys. Yun lang and peace out.